Natural exfoliate, brightening to smoother, softer, and more radiant skin. 2 tablespoons of sugar. Sugar, natural exfoliation to give smooth, refreshing skin. And 1 tablespoon of milk, rich in lactic acid to maintain hydration and nourish to your skin. And 1 tablespoon of calamansi. Calamansi extract contains vitamin C, brightening natural antioxidant that can help lighten the dark spot and give brightened skin. All natural na magbibigay lambot, makinis sa balat na maiiwasan ang maitim na kutis at binibigyan ito ng mapusyaw at kapansin-pansin ang glow effect lalo sa balat. Dito nga sa mga kombinasyon na ating pinagsama, maganda gamitin, magbibigay puti lalo sa kutis na madalas nasa kusina lamang natin ang sangkap na kakailanganin. All natural na maganda gamitin. At dito nga po habang hinahalo ko, kumuha ako ng 1 teaspoon ng coconut oil na siyang magbabalance dito sa texture na ating mga ginamit. Sa coconut oil, minimaintain lang nito ang lack of moisture. At sa mga sangkap na ating mga pinagsama-sama, isang natural na antioxidant na makakatulong paputiin lalo ang pangingitim ng mga balat. A natural brightening scrub. Sa paggamit, ilagay lamang sa parteng may itim. Gaya ng tuhod, siko, batok, kahit sa leeg ay pwede to. Dahan-dahan i-massage at i-relax. Pwede mo tong isabay sa iyong pagligo. Ibabad lamang ng 10 minutes. Kahit 2 beses sa isang linggo ay pwedeng ulitin. Malambot, makinis ang resulta. Sa texture pa lang yan parang honey. Malamig sa balat at makinis. Refreshing na rin. Thanks for watching guys!